Hello guys! We are here again in our little kitchen. This is Ange and we are going to cook lumpiang gulay na may pork. Pwede po yun. Ito po yun ang ating mix na carrot at saka sayote. 1 kilo po yan. Meron dito yung lumpia wrapper, onion leaves, onion, at saka garlic. So, yan lang po muna kasi budget po tayo. Kaya sa mga nagpa-budget, pwede nyo pong gawin to. Pwede nyo din pang negosyo. Ayan, meron din tayong konting baboy. Para sa ating seasonings, we have magic sarap, oyster sauce, ajinomoto, paminta, at asin. So, ayan, na-chop na po natin yung ating mga igigisa. Ito yung garlic, onion leaves, at saka yung onions. So, ayan po. Gisa po natin yung ating garlic at saka onion. And then, let's wait until it's golden brown. We can now add our giniling na baboy. Yan, medyo na half cook na po yan. So, yung iba po, mas prefer po nila yung hindi po niluluto. Pero para sa amin, mas masarap kasi pag niluto natin yung ating laman ng ating lumpia. Mas masarap kasi yun. Pero half cook lang po kasi luluto pa naman natin yung sa mantika, yung ating lumpia. Ayan po. Lagay po natin ang ating paminta. Then, mix nyo lang po. So, pagkatapos nyo, nalagay natin yung ating oyster sauce. Mas masarap po pag oyster sauce yung lalagay natin kasi meron siyang parang unique na lasa. Lagay na po natin yung ating onion leaves. So, at sala natin ang ating magic sarap. Kakatulong po to, nagpampasarap ng ating pagkain. Hindi po to sponsor, pero eto lang po talaga yung nakahiligan namin gamitin. At yung ating asin, syempre, hindi mawawala ang ating asin. Yan po yung ating ajinomoto. So, kaya po marami pong kami nilalagay na mga seasonings po kasi yung ating mix na gulay mas marami po siya kaysa sa ating pork. So yung ating pork parang pang ano lang po yun, pang kaldandag ng lasa. So sa mga bata po na hindi masyadong kumakain ng gulay, pwede po tong ito po yung ibigay nyo kasi masarap po yan. Wait po natin hanggang ma-half cook natin po siya. So pag ganito na po yung itsura niya, pwede na po natin ilagay sa ating wrapper. Tayin muna natin yung sabaw niya para hindi magtubig yung ating wrapper pag binalot na po natin. Ayan po, nakikita niyo po yung sabaw niya. So, kailangan po natin i-drain talaga at saka palamigin muna. Yung ating lumpia wrapper, kailangan natin ihiwalay po kasi nakadikit po yan lahat. So, ayan po. Nakikita niyo po. So, ayan po. Binabalot po natin yung ating
lumpia, lumpiang gulay. So ang ginagamit po namin pampadikit dito is yung egg white po, kasi mas mabilis po siyang dumikit kaysa sa tubig. Yung isang kilo pong mix na gulay, 50 pieces po yung nagawa namin.